Adlaw mga binati ug minahal ko mga talino. June 29, istiras sa barangay San Pedro, diri sa lungsod sa Matan. Okay? Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matan. Okay? Need na to ang pagtinabangay para makabot na to ang kayuhan sa talungod. Kayuhan sa katawuhan sa lungsod sa Matan. Matalong nun hatag na lamang yung chance ng makaservisyo sa itong lungsod. Akong paningkamutan na makahatag o makakontribute kung unsay ako mahimo alam sa katawan sa lungsod sa Matan. Okay? Happy Tuesday to all Matalong nun. Magtinabangay kita alam sa kalambuan sa tawag. Sa Matalong para yung trabaho na ito niya di takatulong na kay mas pantag na kay murag bisag atong unsay akong trabaho karon mahuman ako di na ito mga kay adagan matang mabuhat o di na to buhaton di na to buhatong mapuhon kung unsay atong mabuhat karon katawhan o sa atong lungsod. Okay Matalong na. Ano lang ako ng Matalong nun, magtinabangay kita alang sa kayuhan sa tanan. Okay? Hatagal naman ni kong chance Matalong nun. Akong paningkamutan mga makontribute o makatabang sa tungkol. Tinabang na kita para sa lungsod. Babisag kung sa tangang kulog, kung sa makuan. Kung hanggang ng Matalong nun, musukog atas administrasyon kanunay para sa kayuhan sa ating lungsod. Okay, good luck and happy Tuesday to all Matalong.